Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's grammar lesson na Tagalog edition, ating pag-aaralan ang iba't ibang forma ng verb na magagamit sa future tense at ang kaibahan ng kanilang mga meanings or usage. Kailan ba sila gagamitin? Anong sitwasyon na aayon ang kanilang gamit? Ito ang part 2 ng ating future form series. For Bisaya edition, please click the link if mas comfortable ka na makinig lang sa ating mother tongue. Thank you so much for learning with me. Before we start, itest muna natin ang prior knowledge mo about this topic. Choose the most appropriate future form of the verb for each of the given situations. 3 items lang, kaya no sweat lang yan. Number 1. Jane and I have already agreed. We are going to watch the concert together on Friday. Number 2, I booked my flight. I am leaving. We'll leave tomorrow. Number 3, look at those dark clouds. It will rain. Is going to rain soon. Okay, I'm sure tapos na kayo dyan. So, let's check kung tama ba ang sagot nyo. At ito ang mga tamang sagot. Jane and I have already agreed we are going to watch the concert together on Friday. I've booked my flight. I am leaving tomorrow. Look at those dark clouds. It is going to rain soon. If hindi mo na perfect, okay lang yan. Pag-aralan natin bakit may mali ka sa sagot mo. If na perfect mo, halika, samahan mo naman kaming mag-review. Kapag future tense ang pag-uusapan, marami tayong verbs na pwedeng gamitin dyan. Pwede tayong gumamit ng be going to do at present continuous structure represented by I am doing, so be doing. Pero may kaibahan ang dalawang structure na to kung kailan dapat gamitin. Slight lang, kadalasan, kahit alin sa dalawa lang ang ginagamit natin. But to be accurate with the usage, alamin natin kung ano ang akmang gamit para sa dalawang structure na to. Ang isa, am is are going to do. The subject has already decided and intends to do the action. Ang isa naman, am, is, or are, plus the verb represented by do in the ing form, or the present continuous form. Meaning, the subject has already decided and has arranged or prepared for the action to happen. Reminder lang, huwag kayong malito sa do at doing dyan. Representative verb lang yan. Pwede yang palitan ng kahit na anong verb. Base form kung ang first structure or going to do. So, instead of going to do, pwede siyang going to eat, going to meet, going to watch, o ano pang verb na maisip mo. Sa second structure naman, dahil present continuous, ing form ng verb ang gagamitin. So, pag sinabi mong is doing, are doing, am doing, pwede siyang palitan ng is eating, are meeting, am watching. So, ang mga do na verb dito ay representative lang sa ibang mga verbs para lang ma-practice natin yung structure niya. And another reminder, gagamit tayo ng is or are or am, depende kung ano ang subject natin. Because si verb kasi at si subject, dapat nagkaka-agree sila ng number, singular or plural. So ngayon, kung gagamit tayo ng be going to do, am going to do, is going to do, are going to do, ang ibig sabihin nito na nakapag-decide na ang subject or ang speaker kung ano ang gagawin niya sa future bago pa man sinabi yung sentence na yun. So, more on, tapos nang napagdesisyonan kung ano ang gagawin sa
future. Nakapagplano na ang speaker or ang subject ng sentence. Naisip mo na yun before mo sinabi. Ito namang ikalawang structure, ang present continuous for the future. Ibig sabihin nito, it's more than the fact na nakapag-decide at nakapagplano ka na about the future action. May napaghandaan ka na rin. May ginawa ka na paghahanda para mangyari sa future ang gusto mong mangyari. Halimbawa, sa pagpapakasal, kapag nagbibigay ng invitation, hindi naman sinasabi na we are going to get married on, pero pwede siya, but normally hindi ganyan ang pagkakasabi. But madalas, we are getting married on. Tapos may date sa future. We're getting married on Sunday. No? Hindi yung we're going to get married. Pero okay rin yung we are going to get married. Kasi nakapag-decide na kayo at meron na kayong plano. But beyond the decision and the plans, pag meron ng paghahanda, gaya ng naplano na, nakapag-arrange na kung sino ang mag-cater ng food, saan ang venue ng kasal at reception, etc. So, yan. Kapag arrange na ang plano para magawa ito sa future, present continuous ang verb structure ng future sentence natin. Tingnan natin ang mga examples. So, going to do structure, makikita sa mga examples na decided na ang speaker sa gagawin before niya ito sinabi. So, first example, my mother is going to do the laundry tomorrow. Hindi siya yung nag-decide, yung mother niya. Pero dahil nakapag-decide na yung mother niya, so alam na niya. Pero dahil alam na niya kung anong gagawin ng mother niya bukas, nagplano na pala si mother na maglalaba. So, pag-share niya nito is going to do structure ang gagamitin niya para makita natin na nakapag-decide na si mother na tomorrow niya gagawin yung paglalaba. Yung pangalawa naman, I'm going to eat that sandwich later. Ibig sabihin nito, before pa niya sinabi na kakainin niya yan, nakapag-decide na siya na kakainin niya yung sandwich later. Sa I am doing structure naman, present continuous, mayroong preparation na ginawa. Halimbawa, bumili siya ng ticket para makapag-leave siya tomorrow. Nag-set ng time ng meeting. Maybe ang place din kung saan mag-meet. Actually, pwede namang be going to structure lang ang gagamitin dito. Gaya ng I am going to leave, I am going to meet. But mayroong emphasis na napaghandaan na ang plano kapag present continuous ang gagamitin. Importante kasi ang context or situation sa grammar. Dapat fit rin yung meaning aside sa correct ang structure. So, I hope it gets new mga friends dahil mag-move on na tayo sa next structure. Another simple future form is will. So, I will do ang structure followed by base form siya. Usually, kini-compare din ito sa be going to when it comes to usage. Meron din kasing involved na decision-making for the future sa meaning ng will. Earlier, nasabi ko na kapag gumagamit tayo ng be going to do structure, ibig sabihin decided na at nakapagplano na ang speaker sa gagawin niya sa future. Pero ang will, gagamitin siya kapag ang speaker ay nakapag-decide kung ano ang gagawin niya sa future at the moment of speaking. Hindi pa siya nag-decide about sa future action before that, before siya nag-speak. Kapag yung moment pa lang na may kausap siya, tapos nag-decide siya kung ano ang balak niyang gawin sa future, yun gagamitin natin ang will. So, tingnan natin ang mga examples. So, be going to do, ito na, I'm going to wash the dishes tonight. Please do the cooking. Kasi nakapag-decide na siya, nagplano na siya. Ako maghuhugas, mamaya siya ang magkukuk. Okay, tapos sinabi mo, tapos mo nang pinagplano. Wala na siyang choice na mag-disagree. Agree na lang, pinagplanuhan mo na. Pero itong example na to, I think there's someone outside. I'll go and check. Pag sabi niyang i-check niya sa labas kung may tao ba,
Hindi niya pinagplanuhan yan dati pa. Ngayon lang yan, pagkasabi niya dahil feeling niya may tao sa labas, kaya nag-decide siya na i-check niya. So, yung mga decisions na kailangang agad-agad, gaya ng sitwasyong to, gagamit tayo ng will. Kaya yung mga what if na questions, mga possibilities sa future, na hindi mo naman pinag-isipan before, tapos tatanungin ka, tapos kailangan mo magbigay ng decision, ano ang gagawin, yan ang gagamitan natin ng will. Sige, let's compare. Sabi ni mother, why is the room so messy? And the daughter answered, sorry, I will clean this up later when I'm done. Sa pag-comment ni mother about the mess, makikita natin na yun pa ang pag-decide ni daughter na maglilinis siya ng room after. Kaya gumamit siya ng will. Madalas kasi ang mga bata or teens, pag hindi i-remind, hindi rin maglilinis yan. So, dito, na-call yung attention ni daughter about the mess, kaya nag-decide siya at the moment na maglilinis siya later. Pero after 2 hours, na-notice na rin ni father na messy ang room. Hindi pa siya natapos. So, messy talaga yung room. So, dahil nakapag-decide na siya previously nung tinanong siya ni mother, going to ang ginamit niya sa pagsagot. Ganon rin si mother pag-explain niya sa father kung ano ang plano ng daughter niya, be going to din ang gamit niya. The same thing with this example. A said, Jane was here looking for you while you were out. And B answered, really? Okay, I'll go to her now. But Jane was here looking for you while you were out. And B answered, yeah, she called me. I already know. I'm going to meet her now. Will sa first situation ang ginamit dahil yun pa lang na time ng pag-uusap, nakapag-decide si B after marinig ang sinabi ni A. While sa second situation, before pa sila nag-usap, nakapag-decide na si B kasi alam na niya. Kaya nung narinig niya ang sinabi ni A, going to na ang ginamit niya sa kanyang reply. Nakuha ba? I hope nakuha niyo ang context. Ito namang will at going to. Aside sa ginagamit ito to talk about decisions for the future, pwede rin silang gamitin para mag-predict ng future happenings or situations. So kapag mahilig kang manghula, gumamit ka nito. But kidding aside, ginagamit ang will at going to para ma-share mo kung ano ang mga feeling mong mangyayari sa future. And of course, meron na naman silang kaibahan. Predict the future, ang going to ay gagamitin kung meron ka nang nakitang basihan, ebidensya, na nagpapalakas ng kutob mo or yung duda mo sa kung ano ang mangyayari sa future. Will naman ang gagamitin kung mostly feeling mo lang kung ano ang mangyayari, mga general possibilities, wala ka namang strong na basihan. So, tingnan natin ang example sa going to. Sa first example, nakita mo na galit na ang tinginan ng couple sa isa't isa. Kaya may duda ka talaga na mag-aaway sila pag uwi nila ng bahay. Siguro nagtitimpi lang sila kasi nasa public. Pero meron kang ebidensya na nakita mo yung mga mata nila na galit na talaga. Kaya feeling mo, sure na sure ka na talaga na mag-aaway sila. Yun ang susunod sa bahay. Sa second example, nawala ang mapa. So, alam mo na ang susunod. Mawawala kayo sa ruta ninyo or kung saan man kayo pupunta sa treasure hunting ba. Okay lang kung si Dora ang kasama mo, explorer yun at may sariling isip yung mapa nun. Ang pangatlo naman, nakita mo ang bata hindi nakatingin sa dinadaanan. So, kitang-kita mo na ang susunod na mangyayari sa kanya. Makikita mo sa mga examples na to na kapag mayroon kang nakitang basihan kung ano ang susunod na mangyayari sa future, gagamit tayo ng going to na structure.
Ngayon, tingnan natin ang examples ng will. Ang mga predictions niya ay mainly based lang sa feelings or sa intuition. Gaya ng mga examples, oh, I just forget that man. I'm sure you will find someone better. Yung nag-a-advise ka sa friend mo. Wala ka namang basihan na makakakita siya ng someone better. But, of course, kailangan mong i-boost yung self-confidence ng friend mo. So, sinasabi mo to kahit wala kang basihan. Pero feeling mo lang, I think my mother will be delighted to meet you. Feeling mo lang din yun. Pero kung sure ka na delighted talaga makamit yung parents sa kanya, then, gawin mong be going to. Ito namang last example. Pure guessing lang talaga muna tayo about COVID-19 vaccine ngayon. Hindi pa tayo very sure. Pero kung very sure na talaga, kung gagawin natin going to yan. But for now, will probably be available. Kaya nga, itong si will, dahil hindi ka masyadong sure, less ang kanyang certainty, ginagamit siya madalas with probably, expect, I'm sure. Ito kasing si I'm sure. Sure lang ang word na ginagamit dito pero hindi ito sure. Expression lang yan. I think, I don't think, I wonder. Ito yung mga kasamang words ni will. Predict the future. So, when there is still doubt, i-will mo yan. Kung wala kang doubts, dahil sure ka, may nakita kang ebidensya that leads to your conclusion. So, going to ang gamitin mo to predict the future. Depende lang naman sa situation yan. Depende rin yan sa'yo. So, kung ano ang ginamit mo, yun ang isipin ng nakinig sa'yo. Kung alam din niya yung meaning ng going to at will. So, kapag nakikipag-usap tayo ng mga native speakers, o yung mga very good talaga sa English, very accurate yung paggamit nila ng English, makifeel kasi nila yung mga difference. Ngayon, pwede rin tayong gumamit ng shall for the future. Tapos, usually, kino-compare siya kay will when it comes to the future use. Kasi, si will, ginagamit siya, di ba, kapag sinasabi mo na the speaker has just decided, nakapag-decide siya at the moment of speaking. Commonly in the situations, ito, offering to do something. Kasi pag nag-o-offer ka, nag-decide ka just at that time na mag-help ka. Or when you agree to do something. Katulad ng example, can you send me the file? Sure, I will send you now. Hindi mo naman pinag-isipan before dahil ngayon ka lang tinanong. Promising to do something, this is only between you and me. Di ba pag mag-promise ka, yun lang, the moment na nag-promise ka, yun at the moment mo nag-decide ka. And then asking somebody to do something, will you marry me? And sabi mo, yes, I will. Because nag-i-expect ka na yung decision na ibibigay niya is decision niya ngayon. So, will you marry me? You're asking for the decision. In this sense, sa meaning na to na pagdi-decide, pwede mo magamit si shall. Pero, limited lang yung gamit niya. Usually, ginagamit lang siya sa first person. Kaya ng I and we. Hindi siya sa second person na you or third person na he, she, it, they. Ibang usage or functions ni shall, pwede siyang gamitan ng ibang person. Gaya ng makikita natin sa Bible, mababasa natin sa Bible, di ba? Thou shall not, may shall. Pero, ibang usapan na yun. Ang focus natin ngayon ay yung context lang ni shall na future in relation to will. So, yun lang pag-uusapan natin ngayon. For future actions involving decisions, ang shall mostly gagamitin siya sa question form. Katulad ng mga examples ito, shall I turn off the electric fan? What shall we do now? Shall we dance? O, diba si I at si we lang ang ginagamit niya. And then sa first example, ang pag-turn off ng fan, mangyayari siya kung magdi-decide ang tinatanong. Lahat ng actions na hinihingin dito ng permission ay mangyayari depende sa decision ng tinatanong.
So, it involves decision-making para mangyari siya sa future through offers or suggestions. Ganito yung connection ni shall sa future meaning. Dahil si shall ay pwedeng panghalilin ng will in a way, so pwede rin siya sa function na predicting the future. So, kung si will, pag nag-predict ng future, yung mga feeling-feeling lang, katulad ng example, you see, the daughter of Maria, she's always wearing sexy clothes. She will get married early. Ito yung mga typical na neighbor. Yung mga nagchichismisan, tapos ganyan, pinagchismisan yung kapitbahay. Yung isa naman sabi ko, you really think so? And then sagot ng isa, yeah, I'm never wrong about that kind of behavior, but the elder sister is very conservative. That one will be single forever. Mga judgmental. Yung mga prediction nila, wala namang basihan talaga. Yung feeling lang nila. So, yung mga ginagamit na will, pag ini-English natin yan. Si shall, pwede rin siya sa mga ganitong sitwasyon, yung hindi ka masyadong sure. But, ginagamit lang siya with I or we. So, hindi ka sure, I shall probably be late tonight. Parang malilate ako so don't wait for me. Parang lang naman, feeling ko. We shall probably finish this project tomorrow. So, feeling ko, I'm not sure. So, itong mga sitwasyon na to, pwede mo namang gamitin na I will probably, we will probably finish this project tomorrow, or I will probably be late tonight. Pwede siya. So, pwede siyang shall, pwede siyang will. Si shall, pwede mo siyang i-substitute ng mga prediction mo sa future kapag yung subject mo ay first person, whether plural or singular. Pero, hindi mo siya pwedeng gamitin sa second person or third person. She, they, hindi siya bagay sa structure na to kapag ginagamit mo si shall to predict the future. So, may na-learn ba kayo? Sige, let's check. Choose the most appropriate future form of the verb for each of the given situations. We are having, will have, housewarming party on Sunday. I'd appreciate it if you come. Ano kaya ang correct structure? Nang i-invite siya sa housewarming party niya. Shall we check? Kung tama ka ba? May tama ka. We are having a housewarming party on Sunday. I'd appreciate it if you come. Are having kasi napaghandaan mo na to. Nagplano ka at naghanda ka para mangyari yung party. Naset mo yun. Yung food, yung music. Next. Oh, you look very busy now. I will not disturb. I'm not going to disturb you. Ano kaya will not disturb? I'm not going to disturb. Isip-isip. Okay, let's see kung tama ba yung answer mo. Oh, you look very busy now. I will not disturb you. I will not kasi nakapag-decide ka nung makita mo siya na busy. Hindi mo naman in the situation, hindi mo siya alam before na busy siya. Nung makita mo lang siya na realize na, busy pala. So, I will not disturb. You decided at the moment of speaking. Okay, next. The pregnant lady is crying in pain. She will give birth, is going to give birth anytime soon. Ano kaya ang sagot? Sige, let's check your answer. Is going to give birth. Kasi meron ka ng basihan. Crying in pain. So, mga anak na yan. Next. Chris will, shall,
probably be late again. Let's just wait for him a little more. So, will or shall? Let's check. Will. Kasi Chris is a third person. Hindi ako, hindi ikaw. Si Chris. Pangatlong tao ang pinag-uusapan. Kaya hindi bagay na gamitan ng shall. Si will ang appropriate. Next. A. Can you please tell my brother to call me when you see him there? B. Sure. I will tell. I'm going to tell him. Ano kaya? Will tell or I'm going to tell? Let's check. I will tell him. Kasi ngayon ka lang tinanong. Hindi mo naman alam na itatanong niya yan sa'yo. Hindi mo napaghandaan yan. So, ngayon ka lang nag-decide, I will, na gagawin mo siya sa future. At yun ang iba't ibang structure at gamit ng simple future forms to talk about future actions and happenings. Maraming salamat sa inyong pakikinig. I hope meron kayong na-learn sa video ito. Kahit konti lang. Till next time. Bye-bye!